Hello YouTube and welcome back for another Vikings videos. So, for today's video ay tutorial naman tayo dito sa Run Online Pinas. Sa hindi pa nakakaalam kung ano tong Run Online Pinas, ito yung Run Online na siguro is way back 2006 and ito yung kauna-unahan sigurong run na may experience nyo yung hirap ng pagpapalevel na hinahanap-hanap natin mga old player. And dito nyo gagawin yung mga quests, stats, na kailangan talaga natin, like siguro bago tayo makaalis dito sa campus kailangan natin mag-onslaught. So sa mga old player, alam nila to kung paano laruin, and for mga newbie naman na hindi alam tong gameplay na to or hindi marunong mag-run pero gusto mo matutong mag-run, e papakita ko sa inyo mga basic na dapat nyong malaman and dapat nyong maintindihan sa larong Run Online. So ang gagawin lang natin, ang start natin bago tayo mag-create ng account, aalamin muna natin kung ano yung gusto natin, kung gusto ba nating archer, brawler, swordsman, or shaman. So, walang problema kahit anong gawin yung character, nasa inyo na yan kung anong gusto nyo. So, after natin makapag-create ng account, syempre mag-umpisa tayo sa level 1, di ba? Ang pinakauna lang natin kailangan tandaan, guys, is hindi po pwede dito yung hybrid build. Ano ba yung hybrid build? Ito yung marami kang skill sa iba't ibang uri ng stats. So, one in the time lang siya, no? Di siya tulad sa mga episode 7 na pwede kang pow in. Dito, sa old run online, isa lang. Kung gusto mong pow, pow ka lang. Kung dex ka lang. And kung int ka lang. Yun lang. Hindi pwede dito yung mga labo-labo kasi nga kukulangin tayo ng stats points. Wala po ditong extra stats points na quest. Kung meron man, hindi po ganun kalaki, like 200 plus na nakukuha natin sa episode 7 or episode 9 na Run Online. And after naman natin ma-explain tong mga to, good to go na kayo, guys. So, for newbie naman talaga to kaya tayo gumagawa kasi marami ditong newbie, or kung hindi man newbie, hindi nila alam kung paano laruin tong old run online. Kasi nga yung iba na papansin ko, tinatamad agad. Sabi, ang tagal magpa-level, ang hirap naman ng quest, ang dami ikikill. Yes po, ganun po talaga. Naalala ko nga dati eh, na-level ako ng ano, one level lang for one day or 12 hours siguro. Nagsimula ako umaga magpa-level and gabi na. Isa pa lang yung level ko noon. Sa prison pa yung dati, sa mga totoy bato. Yan. Ang hirap magpa-level guys dati. Ngayon nga siguro in-adjust to eh. Pero hindi ko lang alam kung in-adjust ni Sir Depp or completely talaga siyang ganun din kahirap. So after nyan, di ba, nakapaggawa na tayo ng character. And level 1 pa lang tayo, syempre. Explain ko muna kung paano lalagay stats and kukuha ng skill. For stats naman, click lang natin yung C sa keyboard natin. Lalabas po dito yung character tab natin. And dito po may kita nyo, pow, dex, int. May kita nyo po, pow yun nilalagyan ko. And pure pow po ako. Bakit po ako nag-pure pow? Kasi po, pag kinlik po natin yung K, lalabas po yung ating skill. So ito po yung mga skill na ilalagay natin. Dito po, yung tornado natin is pow 300. So isipin nyo po kung maglalagay po ako sa dex, kukulangin po yan. Kahit level 127 na po ako, hindi ko po alam kung sasakto po yan ng 300. Kung sasakto man, siguro hindi na ako makakuha ng ibang skill na matataas sa dex or int. Kaya ang gagawin po natin, pure pow muna natin hanggat makuha natin yung 127 na skill po. So, paano po ba daw kumuha na skill? Simple lang po yan, magkukwest po tayo ng spear. Para naman po sa spear, lalabas po yan dito sa T tab po natin. Click lang po natin sa keyboard T. Yan. Then dito po, yung ano po, study classroom 1 and 2 po. Parehas po yan magbibigay sa inyo ng 1 spiritual spear. So, pwede po natin yung palitan sa instructor natin. And ituturo ko po sa inyo yan. Dito po sa one spiritual spear natin, i-detail nyo lang po yan. Lalabas po dyan yung kikill nyo. Tapos ko na po pala siya kasi nga level 17 na ako, nakill ko na ata siya.
Holy Gun po ang kikill natin dito, siguro mga 10 or 20. Para naman po sa center 2, bandit po yan. Ganun din po. Kikill lang natin siya, mga 10 or 20. And after nyan, pwede na natin yan i-confirm sa mismong center niya. So, saan po siya malolocate? Munta lang po tayo sa labas. Wait lang. Ito po, pares 1 lang yan. Wala pa tayo sa 2. Sa 1, ito yung 1. Ito yung 2 natin. So, dahil tapos na natin siya, nakakill na ako ng 10 sigurong Holy Gun and 10 bandit. Yan. Pwede na po natin yung confirm para magkameron na tayo ng skill. Kasi nga level 17 na ako eh. Ginawa ko lang po talaga itong video to kasi ang dami nagtatanong dito habang naglalaro ako. And napansin ko walang masyadong nasagot. Kung may nasagot po, syempre, mahirap pa rin para sa newbie, diba? Kung walang ano talaga guide silang susundin. So, nakuha na natin siya. Na-confirm na natin yung 1. Binigyan niya tayo ng 1 spiritual spear and isang gloves. Shot lang natin yung glove siguro. And syempre, dahil tapos na natin yung 2. Yan, yung bandit. Pupunta lang din po tayo doon. Ang reward niya is 1 spiritual spear din, pati gloves din. So makikita niyo po yung XP ko, ang laki ng tinaas. Magle-level 18 na po ako. Punta lang tayo dito. And accept natin siya. Yan, nag-level 18 na ako and 53% na yung XP natin. Pwede na. So, pwede na natin makuha itong X-Strike. And ang gagawin lang natin para makuha itong X-Strike natin na skill, punta lang siguro tayo sa, ano natin, instructor. So, paano mo malalaman kung ano yung instructor mo? Punta lang po tayo sa pinaka-base natin kung saan tayo kanina galing. Yan, pasok lang tayo dito sa loob natin. Makikita, ito yung Campus 1F natin. Punta lang tayo dito sa Sword section. So, paano mo malalaman kung ano yung instructor mo? Depende po sa class na ginawa nyo. Kung ano po kayo, brawler kayo, dito ay sa combat. Kung shaman po kayo, dito po sa Qigong. And for archer, dito syempre sa archer. So, munta lang tayo dito sa sword. Kasi dito yung ano ko, instructor ko. Kasi swordsman po ako. So, yan lang po. Dalawa yung papalitan natin na spear. Parehas 1. And nandito na tayo sa instructor natin. Palitan lang natin tong 1 ng kung ano yung pangalan ng ano nyo, X-Strike. So dito wala kang makikita ang X-Strike pero itong Cross-Strike. Same siya kasi cross nga X, diba? Yan, kunin lang natin. And meron pa tayong isa pang spear. Siguro palitan ko to ng Divine Shield. Siguro Divine Shield na lang. Yan. After nyo makikita nyo, pwede ko nang kunin tong X-Strike natin. Right click nyo lang. Yan. And oo nga pala, kailangan natin ditong bumili ng ating blade. Kung dex kayo, dex yung bibili yung blade. Kung pau kayo, itong bamboo. And kung int naman kayo, itong light nobis. And dahil pau ako, pau yung binili ko yung bamboo. Bilhin nyo yan kasi hindi nyo magagamit tong X-Strike ng wala kayong ano, wala kayong sword. Pag stick lang yung gamit nyo, kung swordsman kayo. Pero sa iba ata pwede, like shaman, nagagamit ata yung tungkod agad nila. Dito lang ata hindi, sa swordsman. And okay. Siguro yung number 3 ko na to. And pupunta na tayo sunod natin quest. Ang quest natin susunod is itong library. Kailangan natin pumatay dito ng 22 Street Junkie. So, yan. Ang reward po natin dito ay ano, spiritual din. Pero tung na siya. So, makukuha po natin dito sa etc. is madness. Siguro, attack muna ako. Pwede natin yung papalta ng madness. And dito naman sa madness, wala ka namang kailangan na ano dito, skill points. Hindi ka uubos ng skill points dito sa madness. Kaya maganda siya. Gawin lang natin, kill lang muna tayo ng 22. And
pasensya na. Rinig na rinig ata yung mechanical keyboard ko, no? Magpalit kasi ako ng keyboard. And mukhang hindi maganda sa recording. Kasi rinig na rinig yung lagutukan niya. Pinapwersa ko nga kung hindi nyo marinig eh. Pero rinig na rinig ata. And for street junkies naman, punta lang tayong library. Yan. So, nandito na tayo sa library. I-note ko lang kayo guys, kailangan nyo dito talaga ng skill muna. And syempre ng sword na kailangan nyo. Kasi mahirap talaga i-kill to eh. So, hindi ko pala nabanggit kanina guys. Para pala lumabas yung quest natin dito sa library, kailangan natin mag-level 13. And note guys, once na mag-start yung quest nyo dito, huwag kayong magpapakill. Kasi automatic na mawawala yung quest nyo or magpe-fail kayo. And kukunin nyo ulit siya. And napaka-hassle niya guys. Kaya ang gawin lang natin, kill lang natin and mag-pats kayo guys. Open nyo din yung ano nyo, pet nyo para mayroon kayong HP recovery. Yan, tapos na natin siya. And dito nyo lang din naman siya sa library, kukunin. Yan, sa terminal, accept lang natin. Confirm. And level 20 na ako. Tignan na lang natin. Binigyan niya ako ng gloves. Plus 2 depth. And 2 spiritual spear. So, palitan na natin to. So, punta lang tayo dito sa instructor. Spiritual spear. And, syempre, madness. After nyan, pwede na natin tong i-learn. Pwede na nga agad natin tong master eh. Kasi wala naman na kinukuha ang stats yan. Or skill points pala. Sorry. Yan, 0 skill points siya. Masterin natin to. Para mas malakas yung damage niya. Yan, dalawa na yung skill natin. Dahil level 20 na ako, pwede na ako pumunta dito sa grocery merchant. Para kunin lahat ng mga kailangan natin na kunin. Like, bibigyan na tayo dito ng pots and gloves. Kunin lang natin siya and le-level tayo dito. Panigurado. Bibigyan tayo niya ng XP eh. Confirm lang natin lahat. Yan, level 21 na ako. 22. 23. So, level 23 na ako. Confirm lang. So, ayaw na magbigay. Full na ata. Full na nga. So, benta lang natin yung mga hindi natin kailangan. Git lang. So, siguro ito suot ko. And, magtatabi tayo ng isa. Siguro tatabi ko to para once na malaglag to, may papalit tayo. So, after nyan, lagay lang natin to sa ating locker. Lagay lang natin siya dito para kahit mawalan tayo ng gloves, malaglagan. Diba? May extra tayo. Ngayon, dalawa na skill natin. Good to go na tayo para kunin yung society. So, dito ang kikill natin, Irit Pencer. Medyo masakit to, guys. Kailangan nyo dito talaga ng pots and skill. Yan, dahil level 23 na tayo, siguro kaya na naman natin yan. Ang makukuha natin dito na reward is Spiritual 3. So, after nyo, siguro makukuha na natin yung skill natin na isa. Na Dual Slash. Para naman dito sa ating society room, syempre, pumunta tayo sa society din. Dito. So, ito yung entrance niya, guys. Yan, dito. Pasok lang tayo. And kikill tayo ng ilang Elite Pencer ba ang kailangan natin. So, sa nagtatanong, dun ilist nyo lang po dito. Para lumabas po dito yung kung ilan yung dapat nyong ikill. Dito, 26. Madami-dami siya. Siguro, lure na natin yan. So, yun. Inabot tayo ng ilang minuto para matapos tong quest na to. Punta lang tayo sa terminal niya. Labas lang tayo dito. Yan. Yan, accept lang natin siya dito. Confirm natin. Then, makikita natin yan sa inventory natin. Nandito na yung ating Spear 3. And binigyan tayo ng gloves.
na depth 3 lang naman siya. So hanggang dito na lang tayo and thank you for watching and see you for the next videos.